Hi guys! Welcome po ulit sa ating kusina. Jim's Cooking po. For today's video, magluluto tayo ng chicken curry. Yan guys, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe po kayo dyan sa may baba. And click nyo na rin po ang notification bell para ma-update po kayo sa mga susunod ko pang video. Keep on watching! Narito po ang mga ingredients natin. Meron tayong chicken, 1 kilo po yan. Potato. Carrots. Coconut milk. And then, daon ng laurel. Onion, and then garlic. Kailangan natin ng mga spicy, yung ating siling green, siling pula, and then luya, pamintang powder, and then curry powder. Siyempre chicken curry po ang ating nilutuin. Kailangan din natin ng chicken cubes para mas masarap ang ating chicken. And guys, magpapainit na ako ng cooking pan. Maglagay na po ako ng mantika. Lagay na ang bawang. Katapos po niyan, isusunod na natin ang sibuyas. Ilagay na ang paminta. Then, isusunod ko na po ang luya. Tapos po, ilalagay na natin yung ating coconut milk. Lagyan din natin ng dahon ng laurel. Takpan natin at pakuluan ng 2 hanggang 3 minuto. Tapos po, ilalagay na natin ang potato at carrots. I-drizzle po natin yung ating curry powder bago natin ilagay sa ating lutuin. Tapos po titimplahan natin, lalagyan natin siya ng chicken Knorr cubes.
kinakailangan magdagdag po ng asin, dagdagan nyo po. Pero sa akin, tama lang po yung ganyang lasa. Ilagay na rin po natin ang ating mga sili. Takpan ko ulit ito, 2 minuto ulit nating pakuluan. And then, ito na guys, ang sarap ng ating chicken curry. Ayan po, marami pong salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli po, bye!